Hi everyone and welcome back to my YouTube channel. So for today's video guys, since matagal-tagal tayo nawala, another tutorial po ang aking gagawin ngayon. Ayan, ang ituturo ko po sa inyo ngayon ay kung paano apply ng YouTube story sa ating mga YouTube channel. So ayan, scroll muna tayo sa ating YouTube. Then, punta tayo ng your channel. Ayan. Then, pindutin nyo yung tatlong dot sa taas. Then, pindutin nyo yung share. Kukunin natin ang ating channel URL. Ayan. Then, punta ulit sa tatlong dot. Punta tayo sa send feedback. Ayan. Then, pindutin nyo yung send feedback. Then, dito tayo magta-type ng ating message sa ating para kay YouTube. Yun. Okay. So, ayan, nag-ready na ako. Ganito lang po kasimple ang ating ilalagay. Hi YouTube. Hi YouTube team. Yan. Then, comma. Then, I think I have more than 10,000 subscribers. Ayan, sa mga bago po pala nanonood, huwag niyo pong kakalimutan mag-subscribe sa aking channel para sa more videos. Ayan. And hit the notification bell para updated po kayo lagi sa ating mga bagong upload. So, ayan. Ganito lang po ang kasimple ang aking message para sa YouTube team. I think I have more than 10,000 subscribers and I think I need YouTube story. So, ganyan lang po kasimple and kaikli ang aking magiging message sa ating YouTube team. Ayan, pwede nyo po itong i-copy. Ayun, don't forget to subscribe to my YouTube channel and hit the notification bell para update po kayo lagi sa ating mga bagong upload. So, ayan. Then, after na-type nyo na po ang ating sasabihin, then lalagyan niyo po siya ng thank you so much. Siyempre, kailangan nagpasalamat. Okay. Ayan, mali pa ang aking type. Ayan. Okay. Then, pindutin niyo po yung parang arrow sa taas, yung parang arrow. Then, send. Ayan. Hintayin lang po natin at least 3 to 5 days para ma-feature na po ang ating YouTube story sa ating mga channel. So, ayan, maraming salamat po sa inyong panonood.